naimbag nga daw tayo kakabsat iso ti pinag pamiman dahil mukbang ni father ko. So agsida kami ti mukbang ti tulingan nga ginutaan kakabsat iso dahil ti yummy. Manta agkararag kam kakabsat Diyos mi na santuan kan mga kami ambisyon ng kaputi tarang kamlak amin smeti garipig sami. Thank you so much Lord. And bless benediction dagito digitan at without me may tinagan ampumi na Jesus Jesus name amen. Oh wow, sarap yum yum. Oh wow, ito pag-isaw-saw ng kapsat sili. Oh mas oh sarap. The best. Asa? Pasuang. Oh, sarap. Sobra. Malinamnam. Ito tayo saan binodong? Oh.
Ito. Kaya ako namin. Oh. Sarap. Baso. Ay, baso? Oh. Sarap, sarap talaga. Ay. Oh. Sili. Oh. Wow. Ma. Okay, manit. Ay. Ay, manit. Ay. Aha. Sobrang lamig. Oh. Ano ito ang sabi mo? Oh. Sarap. Ma. Ah. Yum, yum. Oh. Sobrang sarap. Ah. Sarap. Sobra. Mapa-extra ako sa rice. Sobrang sarap to, mga kaibigan.
Aha. Sobrang busog. Oh, pinakamasarap. Oh, solve. Maraming salamat sa inyo, mga kapatid, na napadpad dito sa inyong channel. Sana don't forget to subscribe, like, and share, follow, mga kapatid. Maraming salamat. Bye-bye.